together with our brothers, Brad Kong, Brad Mikko, and Kuya AC. Go, go, go! Pi Omega Sigma, Cagayan de Oro! Long live! Starting po kami sa pababa. Yung hindi namin. Yan po ang Mount Palaopao. So, we start na pababa. Hello kami nga po. Mga vlogger. Wow. Plus. Ay, shit. BIC. Ha? Anong okay? Okay ra? Okay kayo. Wala pa gani. Kuya, lalagay ko yan. Lunas si Pasada. Daan pa na, hindi Pasada.
Alam na yung view na ito. Nahalit pa. Shout out sa mga batch! Isa lang mga batch. Ang buti, ikaw mo nag-survive. Sila JP, Eliezer, si Nico Perez. Hindi ko ka dumdum ito isa. Di maraw mo. Bro, walo man may apito. Pito, walo. Bro, ako lang may babae. Gani, ikaw naman ba? Kinsa to? Si Michael Balisi, si JP, Gananan. Ako, si Eliezer Pipito. Hindi ko kadumdum siya ngayon. Either Edwin or masakit nga lang ito. Kato itong may manghudyag pulis. Windel. Wendell. Dito si Wendell. Windel. Wendell to. Hindi ako kadumdum sa upan. Batch name? Bird. Golden Bird man ito eh. Ah! Golden bird pala. Sige, sige. Nakalimot sa may ati ko ang ay. Ha? Lao man, ako ba sa magkalit? Shout out Mikko, imong batch. Saban. Shout out imong batch. Shoutout sa akong bat si Larry o si Jane. Mo, taas-taas gito. Batch, si kalimot mo sa mga pangalan. Si Carl, Marco. si Marco, si Inlen, si Alakta Tebe, si Sarah, si Mga kuan, talugsugan. Salugsugan Babies. Wala, di ba? Imo Brad. Sige, isa kuya isi. Brad Joel Amor, Brad Marlo Varquez, Sis Jingjing Pintura, Sis Jingjing Pamiroyan, Dominador Fabian, Sis Inday, nakalimutan ko na. Ano pa ba? Amo naman. Wow, Brad.
Bye.